Ang unang pag-ibig ni Ana. Sa tahimik na bayan ng San Mateo, lumaki si Ana bilang isang simpleng dalaga na mahilig magbasa ng mga libro sa ilalim ng puno ng mangga sa kanilang bakuran. Palagi niyang pinapangarap ang mga kwento ng pag-ibig na nababasa niya, ngunit hindi niya akalaing darating din ang panahon na mararanasan niya ito. Isang araw ng tag-init, dumating sa kanilang baryo ang pamilya ni Jacob, isang binatang kasing edad ni Ana. Lumipat ang pamilya nito sa bahay na malapit sa kanila. Sa unang pagkikita pa lang nila, napansin agad ni Ana ang maamo at nakangiting mukha ni Jacob habang nagbubuhat ito ng mga kahon. "Hi, ako si Jacob," bati nito habang dumadaan siya sa harap ng bakuran ni Ana. "Ako naman si Ana," sagot niya, pilit na tinatago ang kaba sa kanyang boses. Mula noon, naging magkaibigan sila. Tuwing hapon, magkasama silang naglalakad papunta sa palayan o nagkukwentuhan sa ilalim ng puno ng mangga. Si Jacob ang nagpakita kay Ana ng mundo sa labas ng kanyang mga libro, ang saya ng simpleng mga bagay tulad ng pagtakbo sa ulan, pagkain ng prutas ng diretso mula sa puno, at pagtawa ng walang dahilan. Unti-unti, napagtanto ni Ana na ang nararamdaman niya para kay Jacob ay higit pa sa pagkakaibigan. Ngunit natatakot siyang aminin ito, lalo na't hindi niya alam kung pareho ba sila ng nararamdaman. Isang gabi, sa pista ng baryo, nagkaroon ng sayawan sa plaza. Suot ni Ana ang simpleng bestida na regalo ng kanyang ina. Hindi niya inaasahang lalapit si Jacob sa kanya at yayayain siyang sumayaw. "Pwede ba?" tanong nito habang inaabot ang kamay niya. Habang sumasayaw sila sa ilalim ng mga ilaw, halos hindi makapagsalita si Ana dahil sa kaba. Biglang bumulong si Jacob, "Ana, alam mo bang ikaw ang dahilan kung bakit mas naging masaya ang paglipat namin dito?" Napatingin si Ana sa kanya. "Ano ang ibig mong sabihin?" tanong niya, ngunit halatang naiintindihan na niya ang sagot. "Ang ibig kong sabihin, gusto kita. Matagal ko nang gustong sabihin, pero natatakot ako na baka hindi mo maramdaman ang pareho," sabi ni Jacob, halatang kinakabahan din. Ngumiti si Ana, at sa unang pagkakataon, inamin niya ang nararamdaman. "Gusto rin kita, Jacob." Simula noon, mas naging malapit sila sa isa't isa. Ngunit gaya ng karamihan sa mga unang pag-ibig, dumating din ang hamon. Kinailangan lumipat muli ng pamilya ni Jacob sa ibang lugar dahil sa trabaho ng kanyang ama. Sa kanilang huling araw na magkasama, nagpalitan sila ng mga pangako. "Hindi kita makakalimutan, Ana," sabi ni Jacob habang inaabot ang isang maliit na kwintas na may palawit na hugis bituin. "Para maalala mo ako palagi." Lumipas ang mga taon, at hindi na muling nagkita sina Ana at Jacob. Ngunit sa bawat araw na dumadaan, dala-dala ni Ana ang mga alaala ng kanyang unang pag-ibig, ang tamis ng unang sayaw, ang init ng unang pagkakaibigan, at ang sakit ng unang pamamaalam. Isang araw, habang binabasa niya ang paborito niyang libro sa ilalim ng puno ng mangga, narinig niya ang pamilyar na tinig. "Ana, mahilig ka pa rin palang magbasa dito." Nang lingunin niya, nandoon si Jacob, hawak ang parehong ngiti na una niyang minahal.